Good morning. It's Friday. Tara, let's bagets. 6:25. Meron pa 20 minutes. Friday. Lechon na naman bukas. Ito ang sitwasyon ngayon sa kalsada. Madilim. Time check, 6:20. Bango. Okay. Let's go. Madilim pa rin. Good morning, Maris G. Yan ang ating Maris G. Madilim pa rin, kapatid. Happy Friday sa iyo. Happy, saan ka ba? Sa Dubai? Dubai or Japan? Hawaii. Pasensya na, hindi bago. Hawaii or Japan or Dubai? Or, alam ko Dubai kay kapatid niya. Assalamualaikum, alaikum assalam. Pulo sadik. Ana Maki Plus. Stop. Sinabing stop. Ayaw ay mag-stop. Full stop. Para di tayo makikita.